Terus, power bank ni mo. Tama na namin, Ayaw kay lubat na ko. So magita sa Big Mac Dog, Jollibee. Asa to mga baratong hindi nga ko. Asa to baratohon diri nga pag karon niya. Sa pagkaunanan mo rin outside. Dating na mo piti din sa baba. Hello sir, good afternoon. Yung dagat to. Kasal din. Asa daw? Ah, tara dito. Wah. Gamay ra di silang di niya sa dati. Lamigan ni jam ko. Kung si ag mga butman. Ah, mura ag mo ka nang mura ag gyagi ag pagko. Yes, sir. Taga-taga